Hi, this is Arnold Subastil, a web developer and a part-time programming instructor. Ngayon, gagawin na natin yung PHP search using AJAX and JQuery. Kung maalala natin sa mga previous lessons natin, gumawa tayo ng search, yung quick search, and yung specific search. What we did last time is something like this. Meron tayong PHP list.php. And then what we are doing is kapag magse-search tayo ng name, let's say for example si Calvin, then pag sinubmit natin, notice na nag-reload, and then magkakaroon tayo ng another something like this. And mase-search natin si Calvin. What we intend to do is to minimize yung chance na mag-reload kasi again sa local sobrang bilis nito. Pero kung gagawin natin siya sa online, medyo babagal siya and hassle sa user kapag nagpapalit-palit pa and then magre-reload yung page. Unlike na kung kaya naman na ma-access ng hindi nagre-reload yung buong page and then yung data lang naman yung gusto niyang ma-update, mas mabilis sana. So, gagamitin natin yung AJAX, jQuery, and this PHP code para mas maging convenient sa user. So, what we're going to do first is gagawa tayo ng result PHP code. So, paano ba natin gagawin ng result PHP code? If you remember, let's say, result.php. So, anong gagawin natin sa result.php? Ilalagay natin yung buong napag-aralan natin na search dito. So, lalagay natin dyan yung search. Of course, wala pa dito sa file natin yung connect.php na kakailanganin. So, gagawa din tayo ng connect.php. Kung hindi kayo makasabay sa PHP, dito sa ginagawa natin PHP, pwede nyo i-follow yung first series natin about web development. So, ilalagay ko siya sa description down below kung saan nyo makikita yung mga basic ng web development from HTML up to PHP, and then sa CRUD, create, read, update, and delete, creating search, creating list, creating add forms, and update, delete. So, nandoon na lahat. What we are doing right now is just a recap and updating those knowledges para mas maging swak sa AJAX. So, gumawa na tayo ng connect.php. Copy-paste na lang natin kung itong connect natin. Save natin yung connection, and then si result is asking for the connect.php, and then what we are doing right now is just a quick search of the name. If nakaset si get, a search name, isi-search niya sa name, column name, yung input user. If not, kung hindi nakaset si search name, ipapakita niya lahat. This one's for testing. And then, after nating ma-fetch yung data from the database, from here, i-echo natin siya as table. Now, what we are going to do is, instead of creating this form, tatanggalin natin yan. So, ang kailangan natin is solely itong result.php ay magiging for result only. And tatanggap lang siya ng data to search and then echo the result. So, to view that file, result.php from jQuery tutorial. So, pupunta tayo sa jQuery tutorial. jQuery tutorial folder. And then, pupunta tayo sa result.php. So, makikita natin na result lang siya. Pero kapag nag-add tayo ng get sa kanya na search name is equals to, let's say, Calvin. So, masi-search si Calvin. So, kapag walang value to, si-search na lahat. So, kapag pinalitan ko ng value na si Tia, yan, masi-search si Tia. So, result to. Now, kailangan natin ng form. And then, yung sa form na yun yung gagawin natin na merong AJAX, na merong jQuery. So, na-i-access sa result, magpapasa sa kanya ng search name para ma-search. Now,
we will create another form like this, something like this. And then i-output natin. So let's create a form. Most likely ganito din ang itsura. So ulitin lang talaga natin to. New file. List ajax.php. So si list ajax.php, siya yung magkakaroon ng form and ng jQuery script. Let's start by creating HTML, adding doc type, and creating head, adding title, test my list as AJAX. And then, dito natin tatawagin yung jQuery script. src is equals to yung link kung saan natin makukuha yung JS file for jQuery. And then yung body, kung nasan yung form, and the result. So, gagawa lang ako dito ng input form, input type, text. And then class natin is sabihin natin na search or name. My name. Then end natin, yun yung class name, and then input type for button, value search. And then yung class natin ay search. Siyempre gagawa din tayo ng div kung saan natin lalagay si result. So, sabihin natin siyang result div or my result. Result here. Now, for the script, as formatted dito sa baba, pwede na tayong gumawa ng mga jQuery code. So, document.ready. Sa loob yung function natin, sa loob, dito tayo gagawa ng kapag kinlik tong search button, dun yung event. Kukunin natin tong value na to, and then magtatawag tayo ng AJAX to manipulate this one. So, gagawa ako ng event para sa search. Dot yung gagamitin natin dahil class siya. Dot, and then click yung event kasi yun yung ganun yung dapat mangyari. Dun dapat may mangyari kapag kinlik yung button. So, dito sa loob, una, kukunin na natin yung value nito para ipasa kay AJAX muna. So, magde-declare ako ng variable na my name. Var my name is equals to i-access natin yung element dot my name dahil class yung my name ng text na to, text box na to. Dot val. So, kinuha ko na yung value nito ni my name. So, once na makuha ko yung value niya, nandiyan na siya nakastore, mamaya ibibigay natin siya kay AJAX. So, I think ready na tayo tumawag ng AJAX. So, tawag na tayo ng isang AJAX. AJAX. And then, open and close. And then, yung list ng attributes ng AJAX na ipapasa natin. First attribute is, ano yung type or method na pagpasa natin sa result? Ano ba yung hinihingi ni result? Sabi niya, get. So, ibig sabihin, get yung method na gusto niyang makuha. So, ang type na ilalagay natin, type, colon, is get. Comma, next. Ano yung data na ipapasa? So, ito yun, yung my name. So, data, colon, then, open and close brace. Then, ano yung pangalan ng data na, or method, laman ng method, yung index ng method na kukunin ni result. Ito, search name. So, search name, ilalagay natin dito. Search name, colon, and then, kung ano yung mismong value ni search name. So, kaya natin ipapasa tong my name na galing dito sa element na to, sa value ng element na to, which is ito, in-input ni user. So, yun yung mapupunta kay sa AJAX natin. Yun, speaking of, saan siya mapupunta? Anong URL yung iraran natin? So, dun papasok si URL. Ano yung URL na tatawagin natin? Sabi natin, dahil same folder sila, tatawagin ko si result.php. So, pwede ko nang yung file ang tawagin ko. Pero kung may different file siya, like sabihin natin na pages. Kung nasa pages folder siya, pwede nating ilagay ito. Pero dahil nasa same
directory sila, ganito yung gagawin natin. So, si result yung tatawagin ko, result.php. This one. Ito. Next. Anong gusto natin mangyari once na mag-succeed? So, dito natin gagawin sa function success, function, then result. Ang parameter nito is kung ano yung i-return ng nito. Yun yung magiging value nito. And then, sa loob, dito na natin i-manipulate si myResult na yung element ng myResult.myResult.html, meaning yung HTML content ng element nito, yun yung lalagyan natin ng bagong value. Ilalagay natin yung ni-return ni result.php, which is itong result. So, pwede na nating puntahan si list AJAX instead na ito. List AJAX.php. So, pwede na tayo mag-search. Tignan natin kung ano yung buo. Halimbawa, si Akila, is-search ko. Search. So, ni-return niya kaagad and with all this link. Kapag wala akong sinearch, blanco niya ipapasa niya lahat. Pabalik. So, notice na wala na nagre-reload pero natatawag ko tong result. Unlike sa nauna nating ginagawa na nagre-reload si page. Once na nagsisearch tayo, hindi kagaya nito na nagre-reload yung page. Let's say, ito, pag kinlik ko si Lincoln, magre-reload siya and then ipapakita sa Lincoln. This one, ang nangyayari sa kanya is Tia, tapos kiklik natin, hindi na siya nagre-reload kung papansin niyo. Kapag naka-upload yan, sobrang bilis na nito. Pwede din natin i-apply yung preloader kapag mabagal na. So, sa before send na lang natin ilalagay yon. Gagawa na lang tayo ng another before send, i-test si my result, ilalagay na natin yung kagaya nitong before send. Pwede natin i-copy si before send, then dito natin siya ilalagay. So, habang nag-aantay ng result, makikita natin yung GIF na 45, yung dinownload natin kanina. So, using JQuery on the list to create a smooth transition for searching data, pwede din siya magamit sa delete para hindi na tayo pumunta dun sa mismong PHP file na nagde-delete. Pwede na lang natin ipasa sa AJAX. And dahil doon, pwede din tayo maglagay ng something na are you sure? Or bago natin i-proceed sa AJAX, ma-manipulate na natin sa Javascript kung ano mo na yung mga gusto natin mangyari, yung mga verification, kung gusto ba talaga nilang ma-delete. And sa add, syempre, pwede na tayong magsingit dun sa on-click, pwede na tayong magsingit ng mga validation, kung valid ba yung mga in-input nila. So, yun yung power ng AJAX with JQuery. Actually, merong AJAX sa native JavaScript, but sobrang madaming codes. And medyo mahirap na siya aralin. Mas mabilis na yung nagawa ng jQuery. So, that's what we are studying now. So, that's it. That's the power of jQuery and the AJAX with PHP. And I hope na you can create your own. You can develop your own CRUD or even your own website with CMS using all this technology. Thank you for watching. See you sa next video. See you sa next series na magagawa natin. Bye!